Hello mga Yinyans. Mga Yinyans, dito tayo sa may SM Santa Mesa, no? Pero yung ano dito mga Yinyans, branch dito, Moto Trade, Gagalang yung Tondo. Papakita ko lang mga Yinyans yung, yung Honda Beat na limited edition. Tara mga Yinyans, sinan natin. May music. Ito, may charger dito. Kasi ito yung kuha niya. Balik pagka nag-kurin mo na yan.